Kuya kuya. Tala mo ang kanya din. Tala mo ang dapat. Ayun na. Thank you po. May balloons pa. 15 bali. 16 dapat. Moy. Malbea. Kaya mo na ako mga kalaway. Matulpod na kayo. Anong luwan niya? Anong luwan niya? Wow. Rock mo na po eh. Sarap lang tayo. Yan eh, kung saan nyo ba? Yaman na. Anong pala na itong banana? Thank you, Dar. Let's go match na lang kasangga. Sarap. Ayan ang ganda. Ang dapits! Masarap lang, oh. Hindi pa ako simbago mo, oh. May hindi na nyo. Makabawasin na ako September. Daran, dyan, dyan.